Ando siya ada pinampagaan. Hindi. Lalo sa pinampagaan. Yan. Nagtawid ko ng tatong. Ano ko kasi. Hindi ta. Sige mo. Ay, pangaray pa. Sige. Low, Mike. Ito, ba niya? Ito lang mo pa rin. Ay, ano siya sa Nagatang-ganter. Tagal-tagal. Ayun, tutong. Good. Dahil kayo magtalog. Magkalaan naman. Nahirap ko yung kargang pa. Okay, sigaw. Agampag. Kikinira eh. Content creator ah. Ano? Pagkibig namin na kami. Ay. So sad. We are topic is typhoon. Wow, lumaki. Japan. Ano po kami Japan? Anto yung future. Future. Paano yung maman? Ano man, boss? Yung paano yung maman? Ginutom. Meron ka eh. Ha? Sige lang. Siya kinabapaklag. Tuja lang ba tayo? Ako nyoy. Ay, siya tayo mo. Napas madulat ako. I wanna be Oh, boys. Ready? Camera mo tingi. gangster. Uy. Gangster? Sana dapat. Kupal ka ba, boss? Gusto ko nang pumasok. Kahit bagyo, papasok pa rin ako. Ano kunyari yun? May masaya kasi dito. Mga harapan ko sa laki tulit. Tingkat. Tingkat. Sky. Hindi, bata sa kindor na basta dito. Dara na ba lang? Sige, May do. mga harapan. May mga harapan. Sinakal, di ba? Na, like, Ano ba naman siya dito? Oh. Si Manto ikaw sa side dito? Ay, papa. Hello, boss. Kamusta ang buhay-buhay? malita ka ta, ha? Buti. Sorry, gagawin ka nga. Bayong. Bayong. Papagay sa busis ko. Isa lang. Sorry, boss. Nung tanan, bastusan.